Mga kamanong, may isa pa tayong item na nagbabalik. Ito yung ating 47 pieces na socket set na pang 3/8 drive. Meron yung 8 hanggang 19mm na deep socket, 6 points, 3/8 drive. Sa short naman, 8 hanggang 19mm din po yan. May kasama din na spark plug wrench na 16mm at 21mm. Meron din siyang ratchet handle na may quick release at forward at reverse na function. May 3-way adapter na 1/3/8. May tatlong extension bar na 10, 6 at 3 inches. May spinner handle, screw bits. Ayan yung flat at pang Torx. Ito naman yung pang hex at Philip. May socket adapter din po siya na 3/8 converting to 1/4 drive. Ayan yung spinner handle natin, no? Tapos meron siyang bits adapter. Ganyan po siya gamitin. Ilalagay nyo yan siya dyan. Tapos lalagyan nyo siya ng screw bits kung saan po yung paggagamitan ninyo. Sa 3-way adapter naman po natin, ipapakita ko sa inyo. Pwede siyang socket adapter at pwede din siyang P-wrench. Ayan yung 3-way adapter natin. Ayan, lalagyan nyo siya ng 5-inch na extension bar. Tapos yung 10-inch na extension bar. Tapos pwede na kayong pumili kung anong size ng socket yung paggagamitan ninyo. Yan, sobrang dami niya ng function mga kamanong, no? Kaya wag na kayong magpahuli. Limited stocks lang po ito. Kaka-restock lang ulit. Kadadating lang ulit. Chrome vanadium steel. I-check out nyo na.